So yun na nga mga idol, no? Habang naghihintay tayo mga idol sa mga baratang warrior natin, no? At ito, time check tayo mga idol, no? 7:12 yun, binilagyan natin itong mga small bacteria ball natin mga lodi, no? Para naman makasagap sila ng ano, vitamina C. Yun mga idol, no? So yun, napaka sarap pa magbilad ngayon. At yan, ito na nga yung mga natin, mga super kanal mga idol. Walang kamatayang super kanal mga lodi, no? Ito na yung magpapaano mga idol, magpapatigil sa, no? Sa mga malaking club dyan. Yun na nga mga idol, no? Yun, may nakikita na tayo mga ano, ang dami na mga ano, ang dami na mga warriors na ano, na lumilipad. Mga pauwi. Yun na nga ano, small bacteria ball natin to mga lodi. Walang kamatayang super kanal. Tignan nga ano, yung mga singsing nito mga idol, no? Nakapare. Yung mga dati mga ano ko, mga namatay kong warrior. So kinabit ko na lang sa kanila, no?